This is your Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines Born 2001 Quarterfinals 1 round dito as we are live here inside the Brenzigao Convention Center in the beautiful city of San Fernando, Pampanga. Mga kasinag, we're back home dito sa Brenzigao. At makikita natin itong dalawang koponan na maglalaban-laban. EJ Sapasap and the rest of Luid 1 Kapampangan. Knocked out itong San Pedro Mamba X Mr. P Rental Company in their last game. Looking to get back-to-back victories dito sa quarterfinals 1, but standing in their way, Peter Rosilio and the rest of the Hustle Rising Suns looking to go up to the quarterfinals 2, being the number 5 ranked team dito sa ating liga in the Born 2001 Cup. Who will win in this battle? And that is our games today between Luid 1 Kapampangan contra the Hustle Rising Suns. And for our main game, it's the semifinals matchup between the Pampanga Delta and the J Project Clothing Saints. Isang magandang araw sa lahat ng mga kasinag na nakatutok from Luzon, Visayas, Mindanao at sa iba't ibang bansa na bumubuo ng Asia. At syempre, sa mga Kapampangan na nandito, I'm excited kayo. Kami rin excited na kami. Ako po, si Enzo Galarosa. And together with me is none other than Coach John Gonzaga. Coach John, magandang hapon sa'yo. Magandang gabi po at magandang hapon po sa inyong lahat, sa mga tangkilik ngayong hapon. Sana po mag-enjoy kayo sa napakagandang game na to. At sigurado mag-enjoy kayo dahil napaka-importanteng game na ito. First time mo as a panelist dito sa Pampanga, di ba? Mararamdaman mo na ngayon yung nararamdaman namin dito pag nasa Brenzigao kami, Coach Jan. But syempre, completing our panel dito, the third member on the sidelines, walang iba kundi si Milka Jazz Raimundo. Maririnig natin ang kanyang reports as the game goes on later. But syempre, mga kasinag, take a look at this very crucial game story for this afternoon's ball game. Settle the placement. Coach Jan, winner, number 5 rank sila, loser, number 6. Pero pareho na silang nakakwalify for quarterfinals 2. Pero placement ang pinag-uusapan natin sa playoffs. At gaano ka-importante yun? Yes, napaka-importante dahil itong mga laban nito talagang kailangan ipanalo nila. Kung matatalo ka dito, magkakaroon ng problema. Kaya sa gabing ito, sa hapong ito, sigurado kailangan manatili yung kumpiyansa at yung mga sistema nila na kailangan nilang ipakita ngayong hapong ito, especially sa game plan at sa mga scouting both teams. Tama-tama, Coach Jan. And speaking of game plan, para dito sa Hustle, they have a couple of new players on the lineup. Ito namang Luid 1 for the first time have a full 15-man roster. Kaya alam ko, excited na kayo mga kasinag. Coming up, it's the battle between Luid 1 Kapampangan and the Hustle Rising Suns. And to introduce the starters of the game, let's turn it over to Ram Valid. Pagad panapon kagayungan kabalan SLA fans. We're coming to you live inside the Brenzigao Convention Center, San Fernando City, Pampanga. Welcome to SLA Junior World Showcase Philippines semi-final round. Presented to you by Sinag Liga Asia and presented to you by CDO Food Spear Incorporated. Foods that brings you home and True Religion Philippines. Catch live action at the Sinag Liga Asia official FB page and YouTube channel at Sinag Liga TV. We got a double-header games for the day 29 of the competition. Our first match is the battle between Luid 1 Kapampangan and Hustle Rising Sun. And now let's meet the starters for both teams. First, for your Luid 1 Kapampangan. Starting at guard number 77, CJ Boitisen. Shooting guard number 2, Nathan Manarang.
At center number 18, Jan Rev Manalo. At forward number 0, JP Malyari. And the other forward number 16, MJ Elopsa. Louis Duan Kapampangan is led by Coach Jonathan Benedict Buwan. Assistant coaches, Benji Navarro. Team consultant, Mr. Larry Parker. Team manager, Mr. Nat Manarang. And team owner, Coach Jonathan Benedict Buwan. Your Louis Duan Kapampangan. And now let's meet the starters for your Hustle Rising Sun. At point guard number 1, Dwayne Miranda. Shooting guard number 11, Pods Padilla. At forward number 0, Nur Datu Malim. Also at forward number 33, Kenji Duremdes. And center number 6, Basti Reyes. Hustle Rising Sun is led by Coach John Ross de la Cruz. Assistant coaches, Dan Bautista, Philip Gray, and Peter Aguilar. Team manager, Mr. Team Plurendo. Team owner, Miss Marjorie Christine de la Cruz. Your Hustle Rising Sun. Game officials for this game, Anthony Roque, Michael Galotera, Jong Banayat, and alternate referee, Erson Bergs Izuga. And here are your CNX starters of the game for Louis Duan Kapampangan. They start with Manaran, Buitison, Malyari, Elospa, and Genriv Manalo para man dito sa Hustle Rising Stars. They start with Miranda, Padilla, Basti Reyes, Datumalim, and itong si Kenji Duremdes. Settle the placement for these two teams battling in this ball game. Who will win and get the 5th seed? Nakakatapat nga ng number 5 seed ang TGC Santa Rosa Saints. Matatalo naman, we'll go to the number 6 seed. Makakalaban ang Tikas Kapampangan as first possession para dito sa home team, Louis Duan Kapampangan. Yes, partner. Napakaganda ng hapon, napakaganda ng laban. At eto nga, partner, ang unang-unang tira. Yes, as Manalo offensive rebound. Kick out pass niya, natapik ni Padilla. Malyari in the middle, traveling violation nga lang. Yes, partner. Dito makikita natin kung gaano sila ka-ready sa larong ito, both teams. At saka doon natin makikita kung ano pa yung game plan nila, paano nila may stop yung mga bawat opponent nila. At dito natin makikita kung gaano sila katalino, kung paano sila mag-a-adjust sa game na ito. Napaka-importanting game na ito. And speaking of adjustment and gaano ka-importante itong laro na to, partner, itong Louis Duan Kapampangan for the first time since opening day game ng season 1 ng Born 2001, kumpletong 15 ang meron sila. Ganong katagal silang laging kulang. Ngayon, kumpleto sila kung kailan playoffs as Elospa knocks down the 3 for the pride of Mabalacat, Pampanga. Yes, feeling ko naman, partner, sa gabing ito, sa hapong ito, sigurado, itong Hassel, malaki na yung adjustment at siguro naman, nakapag-prepare dito sa labang ito. Dahil last time na na-cover ko sila, partner, natin, yung laro nila medyo parang kinakapos at kinukulang. Para sana sa ngayong hapong ito, napakaganda ng kanilang ipakikita at sigurado ko nakapag-adjust na sila at nakapag-insayo sila ng mga mistakes nila last game. Totoo, pero dito naman sa panig ng Hustle Rising Suns, wala pa rin ang mga couple key players nila. Of course, yung point guard nila si Jonathan Moses Manalili and Luis Pablo wala rin ngayong araw. And also Nixon Gamboa, yung designated shooter nila. And pansin ko rin wala rin partner yung kompetente. So, Louis kompleto, Hassel naman ngayon na yung kulang ng players, di ba? Yes, dito ngayon makikita kung paano mag-step up ito si Padilla. At etong si Miranda. At etong isa na anak ni Coach Duremdes. Yes, as Manarang misfires. Look at that rebound by JP. Bibigay dito kay Buitison. Yun nga lang, traveling din sa pangalawang traveling violation na yan for Louis Duan. Ito, parang mga lahat gigil at excited sa kanilang laro. Pero titingnan natin, ito, isi-set up ni Miranda. At ito nga, tinitingnan, napakagandang play nga bang ipapakita nitong batang ito. At ito nga si Padilla, libreng-libre. Yun, tumira ng 3, partner. Yes, partner. Sayang lang. Mintis para dito kay Pads Padilla.
And factor din dito, partner, home floor din to na Luwid 1. Hindi man dito talaga sila naka-base, as we can see Coach JR De La Cruz. Yun nga, hindi man sila dito naka-base, but madalas din silang nag-i-ensayo minsan dito sa Brengyao, yung sa isang venue natin sa Bacolor. At may gym din sa Angeles City na pinagtitrainingan itong sila Coach Jonathan for Luwid. Pero, itong hassle nga, di ba, taga Florida Blanca din ang kanilang head coach na si Coach JR De La Cruz. And also, yung kanilang hustle skills lab sa Florida Blanca, Pampanga. So, kumbaga pwede mo sabihin, Kapampangan team sa naglalaban, di ba, partner? Yes, for sure. Dito, pride ang pinapakita at gusto paglabanan. Pareho Kapampangan, may mga dugong Kapampangan, sigurado magagandang quality yan. At sure ako, dito sa mga nakaputi, magpapakita ito na napakagandang laban dahil ipapakita nila sa mga manonood dito sa Kapampangan, kailangan makuha nila yung panalo at sigurado ako magiging matuwa dyan ang kanilang mga bossing. Tama ka dyan, partners. Etong manalo, gives it to Manarang. Nathan goes pick and roll with Genriv. Genriv off the mark. JP tries to keep it alive pero natapik niya papunta kay Miranda. Dwayne to Kenji. Three-pointer. No good nga lang yan for Duremdes. At medyo maaalat. Eto, tingnan natin. Sabi niya, teka lang, isiset ko muna itong mga kasama ko sa mga nakaputi. At ayun nga, nagdadalawang isip. Buti nila, nakuha ito. Kukuha nga ba ito ng 2-man game? At wala, partner. Yes, partner. Pero ang ganda ng depensa dito. Pangatlong traveling violation na yan na i-force dito nitong Hustle Rising Suns. Mas maganda yung depensa nila. Sa opensa lang sila hindi nagkiklik, di ba? Partner, yung mga ganyang pangyayari, kaya nagkakaroon ng mga traveling violation, ito yung mga tipong undecisive. Kumbaga, pag hawak nila yung bola, parang ang gusto na pumuntos na. Pero hindi dapat. Kailangan mo munang tumiming, stay composed, tingnan mo yung mga kasama mo kung nakapwesto ba o hindi para yung atake mo o yung mga dribble mo, sigurado ka sa bawat galaw at kilos mo. Tama. So yun nga sa mga point guards, di ba, partner, sinasabi nga bago mo pa mahawakan yung bola, alam mo na kung saan mo ilalagay, di ba? Yes, before ka mag-dribble, kailangan alam mo kung nasan yung mga tao at alam mo kung paano ka magkakaroon ng extra pass at especially paano ka makaka-atake ng tama at proper dun sa situational. Atake ba ng tama? Duremdes flips it up and in right there for the new Perpetual Help Alta player. Napakaganda ng pinapakita nitong batang to. Kanina ko pa ito inaabangan habang nag-warm up. Titingnan ko kung kaya nga ba niyang tapatan o kaya niyang laruin tulad ng tatay niya. Tingnan natin dito. Atake na naman siya. Drops it off to Padilla. Kick out pass nga lang. Masyadong unselfish doon itong si Pads. Buitison na atake. Ooh. Medyo masama pa, no, partner? Yes. Parang pumapabor dito sa hustle ang kanilang sitwasyon. Kailangan pagdating naman dito sa Luwid, kailangan stay composed sila at ipakita nila na meron silang sistema na dapat na tinatakbo at para makakuha sila ng mga gandang puntos. Tama ka dyan, partner. Ito Miranda, protecting a 1-point lead itong Hustle Rising Suns. Duremdes off the mark. But Buitison taps it to the wrong man. Padilla looking eye to eye with CJ. Pads, one-handed shot, no go. Basti with a board and the putback for Sebastian Basti Reyes. Nice, good read para kay Sebastian. Kailangan niya mag-step up dito dahil kulang sila ng big man. Kailangan dito makita yung laro niya at kailangan ipalabas niya kung paano maglalaro at paano mag-gel itong kanyang team na Hustle. Ito naman Elospa, same spot, same result para dito kay MJ Elospa. Lahat ng 6 points, partner, galing sa kanya for Luwid. Yes, kanina ko pa rin niya nakikita si Elospa. Maganda ang kanyang warm-up at dito nga pinapatuloy niya yung kanyang pag-warm-up at ngayon nakakuha siya ng magandang putos. Sorry, miss there for Duremdes. Ito, tumatakbo. Pinipressure nila Well scouted ng Hustle itong gustong gawin ni Buitison pero napakaganda ng drop pass niya. And Manalo nag-create ng spasyo dun, partner. Ooh, nice screen. Good finish para kay Miranda. And Dwayne Miranda with his first 2 points of the game. Umaangat na yung scoring, partner, Yes, napakaganda ng screen doon. Tiningnan niya muna kung paano ngayon sa mga katake. At ayun, binigyan ng spasyo ito si Miranda. Kaya nakakuha ng magandang layup. Tama. Ball sails out of bounds. Di na nahabol ni Padilla. But bola pa rin nila sa pass-up. EJ sa pass-up comes in. Uupo itong si JP Malyari. First substitution of the day. Ngayon, ibigay natin kay Milka Jazz Raimundo for her report on the 2 teams facing off in this ballgame. Milka?
With all the challenges they have experienced, Luwid 1 Kapampangan are valiant for this quarterfinals one. Aside from maintaining the hunger to win, this team wants to build a one solid unit in order for them to keep the intensity as they're really showing up the true character of Kapampangan in basketball. While Hassan Rising Suns believes that taking risks and having a positive mindset every game will put every team into a positive result. Digging from their experiences, this team are more competent and all set to seal the game today. Even Pablo, Manalili, and Competente and some of his players are missing in action for today. Now back to you, Enzo and Coach Jan. Thank you so much, MJ, for that report as the Tumalim gets the layup. Good pass by Miranda. At yung ato MJ's report, diba? Kahit wala yung mga key players na nabanggit natin kanina, Coach Jan, Manalili, Pablo, at yung Competente, kampante pa rin si Coach JR sa mga bata niya na nandirito. Of course, mayroon pa rin mga UAAP and NCAA players na nandirito for them. But for Luwid 1, yun nga, home court advantage as Buitison. Offensive rebound and putback. Yun nga, partner. Kailangan hindi sila magpa-apekto. Kung anong meron ngayon pyesa, kung anong wala sila, dapat mag-focus sila. Dahil itong game na to napaka-importante at need nilang manalo kung gusto nilang umalagwa sa next game nila. Yes, as you can see right here, sa pass-up with that scoop shot. And then, CJ Buitison with the lakas grab of the quarter brought to you by Fulitech. Our official advertising partner dito sa Sinag Liga, Asia. Good move right there by Mr. Everything. Yun, sinasabing padukot, partner. Oo. Dukot shot, partner, no? Bata pa lang, marunong ng dumukot. Uy, sayang yung no-look na yun. Sayang naman yun. Pagkakataon. Yun yung diferensya, partner, ng mga lakas 40 pagdating dito sa mga bata. Etong mga batang to, yun yung tipong pag nakita nila yung gap, inaatake kagad. Masyado silang excited, masyado silang gustong pumuntos kagad. Hindi katulad ng lakas 40, tinitingnan muna yung situational at tinitingnan nila yung mismatch, kaya sila nakakapuntos ng medyo mas maganda. Tama ka dyan, partner. Mas efficient pa, di ba? Yes. As the Tumalim misfires Buitison with another rebound. Sa pass-up in transition, nakaabang agad si Montemayor. Sa pass-up misfires, Buenaventura with a rebound. Here comes Rosilio. Peter on the run. Peter with a scoop. Hindi nga lang pumasok ulit for Rosilio. Yes, napakaganda sana no kung naipasok niya. Pero si Ilos pa. Maganda ang pinapakita itong batang to. Alam niya kung paano basahin yung depensa ng Hassel. Kaya ito, tingnan natin yung idol mo na nagdadala ng bola. Idol talaga. Ikaw idol ko. Sa pass-up, kicks it. Liwanag fires. Off the mark. Look at Buitison again. Wow. Grabe yung point guard mo. Ganyan, partner. Rumi-rebound. Ito si CJ Buitison. Kakaiba. Ganun talaga pag bata, partner. Excited. Garantisado, kumbaga, quality ang gusto ko ipakita nitong batang ito. As eto na, partner, the pride of San Fernando, Pampanga, Jaylee Padilla, making his debut for Luwid 1. At sa mga magtatanong, debut pa lang niya, bakit siya pwede maglaro sa quarterfinals? Nakalista na po siya sa lineup ng Luwid 1 in the past. Ngayon lang siya naging available. Yan talaga ang tunay na home court, di ba, partner? So, napakaganda. Pabor na pabor dito sa batang ito. Kailangan niya magpakitang gilas. Sigurado, inaabangan sa mga takakapangpangan. Kaya ito ngayon, tingnan natin sa pagbabalik ang kanyang ipapakita. 13-10 is our score. We will be right back. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Averted a meltdown. Ito nangyari sa Hustle Rising Suns nung natalo nila itong San Pedro Mamba X Mr. P Rentals Company 89-86. Baliktad ko yung score. Yeah nga, partner. Pero maganda. Pero kinapos nga lang itong Hassel last time na naglaro sila. Kaya nga, dito, pagkakataon, kumbaga, ito yung tinatawag na rebanse para makabalik sila sa kanilang basketball. The FEU Tamaraw Layton Buenaventura power his way through. Kita mo naman, no? Ginamitan niya ng height at muscle yun, partner. Yes, abang-abang din yung batang yan. At eto nga, partner, siyempre, kapangpangan. Humawak ng bola ang Padilla pero nag-alangan, partner. Yes,
Lorenzo misfires from the outside. Etong Dre Lorenzo na to, napakabata pa partner. 18 pa lang din to. Naglalaro sa 23 under. Wow, grabe. At ayun na nga, partner. Ooh. Off the mark nga lang for Peter Rosilio na alam ko nakalaban mo to sa isang preseason tournament eh. Etong batang to. Oo. Naglaro siya for Manila. Oh, sayang. At ito nga, partner. Tingnan natin yung power move na yan. Ang lakas drive of the quarter brought by CDO Food Spear Food that brings you home. Galing dito kay Leighton Buenaventura. The FEU Tamarao returns to the lineup dito for hustle. Nawala man yung Letranista, yung isang Lasallian, at isang Tigre. Balik naman yung mga taga-FEU. Yes, Partner, ha? yes. Kaya nga sana, itong mga binibigay na pagkakataon sa kanila, pakita nila dito sa larong ito. Tama as a block there on Padilla. Rosilio flying to the basket. Wala nga lang yung layup. Kita mo naman yung lipad na yun, partner. Oh. Yes, grabe. High fly until you succeed. Kumbaga, ganun ang pinapakita niya eh. Kakaiba itong batang ito. Napakatapang, walang takot. Sumaga pa sa taas. At ayun nga, sayang yung puntos na yun kung naipasok niya. Santos loses the basketball. But he dives on the ground. Di nga lang niya nahawakan na mabuti. Sa pass-up, dribbling through the defense. EJ attacks. EJ puts it up. Wala nga lang yun, but he gets it right back again. Ayaw pa rin talaga para kay sa pass-up. Yes, yes. Napakaganda sana ng footwork niya. Kaso nga lang, pagdating sa finish, hindi nga lang niya makonvert. Kaya eto, sabi niya, didepensa ako, i-delay ko lang itong hustle. At eto na nga, partner. Oo. Ooh. Triple team. Grabe naman yun! What a move there! Galing dito kay Leighton Buenaventura. Yes, partner, kitang-kita ko na eh. Tipong papasok at sigurado siya sa kanyang ginagawa. Kaya yun, pinorma niya kaagad at inangat niya lang. At ayun, nakakuha ng 2 points na may kasamang foul. Tingnan natin dito again yung lakas move of the quarter brought to you by Cable Link and Holdings Corporation. Galing dito kay Leighton Buenaventura. Partner, lamang na ulit dito itong Hustle Rising Suns. 15-13 ang ating score. 1 minute and 5 seconds natitira sa ating quarter. Sa unang subo hanggang huli, parang kisa aking pisngi. Kain love, love talaga. Kahit di sabihin, feel na love kami. Kain love, love talaga. Held on until the final buzzer. This was the wire-to-wire victory ng Luwid 1 Kapampangan nung tinalo nila itong San Pedro Mamba x Mr. P Retos Company. 91-88 yung tama na score ko. Pero tingnan mo, partner, oh. Point in the Napakataas. paint, oh. Yes. At saka yung bench points sila, talagang gamit na gamit. Kumbaga lahat magic bunot, lahat gusto magpakita, lahat gustong tumulong sa kanilang team. Kaya siguro nakakakuha sila ng panalo, kaya napakaganda ng tinatakbo ng kanilang team. Ang taas ng bench points nila, partner, 38 bench points. 3 lang yung bench nila. 8 lang sila doon. Di ba? Di ba? Napakaganda nun. Kumbaga, productive. Napakaganda na pinapakita. Ibig sabihin, itong mga coaches ito ay nagtatrabaho ng maayos. At talagang kinakausap nila yung mga players nila na kailangan mag-step up at kailangan nilang tumulong para sa kanilang team. Tama. Ito there, down by 2 points right now. Talking about Luwid 1. Jay Lee goes down low. Liscano bumping Santos. Benson, no-go nga lang yun and rebounded by Santos. Wow, nice. At itong batang to, kanina ko pa inaabangan. Pero syempre, Montemayor nagdadalawang isip. At ayun na nga! Eto na! Liwanag all alone! Russell! Kala ko'y dadakdak na pero 2 points pa rin yun. Either way. Gusto mo nang tumayo, partner. Kaya Akala ko magliliwanag na talaga yung kanyang tirang yun. nakabuelo na, partner eh. Ito, Vergara. Allen, the flip shot off the mark. Kita mo naman, angat na angat tong Buenaventura. That's gonna be a traveling violation whistled here on Leighton. Magaling, marunong, maisip, matalino itong mga nakaputi. Luwid, napakaganda maglaro. Marunong magbasa sa loob ng court. At ito nga, kaya ganyan, tumatabla ang kanilang laro dahil sa mga kanilang ikinikilos, both teams. Pusong Kapampangan talaga. Yes. Pampangas, best ang pinapakita nila ngayon. Nasa steal by Rosilio. And Allen Vergara with an easy layup on the other end.
Diyan magtatapos, partner, ang ating first quarter action. Grabing intensity. Ramdam mo talaga dito sa laro na to gaano ka-importante na manalo sila at makuha yung mataas na seed, di ba? Yes, tama-tama partner. Kaya before sila pumasok dito sa loob ng court, alam na alam nila kung anong gagawin nila. Kaya ito partner, ang nangyari para sa first quarter highlights nila. Tama, partners, yun yung tumalim layup kanina. And ito yung offensive rebound and putback galing dito kay CJ Buitison. Ito naman, Leighton Buenaventura, pagpasok na pagpasok. Tama raw ang pinakita dito ni Leighton. Napakaganda ng finish yan. At ito nga, partner, nakakuha pa siya dito ng foul. At yun, minamalang partner. Napakaganda ng finish na yun. Kaya yun, partner, napakaganda. At ito nga, si Liwanag. Akala ko magliliwanag na. Yun nga lang, medyo dalawang isip. Kaya mas maganda, mas pininish na lang sa magandang layup. At siyempre, kung ikaw nag-layup at ayun naman, si Vergara, hindi na magkapatalo, kailangan niya rin lumayap. At ito nga, partner, nagtatapos ang ating first quarter. Merong 15 points itong Luwid. Pagdating naman sa Hassel, by 17 points. Kaya ito, sigurado, mas maganda. Para sa second quarter, magbabalik po kami. Mga kasi nagliga siya. Expectations could be really high for our team since it is our hometown and our supporters are present for today. That's according to CJ Buitison. Aside from that, we need to set a high standard to our confidence. Kailangan doblein namin yung effort namin ngayon at higitan namin yung performance namin since for our last game, may mga lapses kami. And from there, we have to give our 100% dahil sabi nga ni Coach, sa amin, it is now or never. Even this game is no bearing, we are still defending for our placing. Now back to you, Enzo and Coach John. Thank you so much, MJ. At magandang mindset yun, no, partners. Ito, Liwanag. Lilipad, di nga lang pumasok. Ba't din no bearing man to kasi pareho na silang pasok sa playoff, pasok sa quarterfinals. Pero, now or never pa rin, mas gusto nilang mas maganda ang kanilang pwestuhan as Padilla flying to the basket for his first 2 points. Yes, ulitin ko lang partner, wala man tong bearing pero syempre nandito sila sa Pampanga. Ang larong basketball sa Pampanga, mahal na mahal nila. Kaya pagdating dito sa larong basketball dito sa venue na to, kailangan pride. Ipakita mo na lalabang ka, ipakita mo na may sistema ka, ipakita mo na kailangan at karapat dapat kayo maglaro sa Pampanga dahil ang larong basketball mahal na mahal ang Kapampangan. Kaya pagdating dito sa loob ng court, kailangan laban tayo dito. Tama ka dyan, partners. Ito, Liwanag na naman from the outside, off the mark. Liscano with a rebound. They give it over to EJ. Sa pass up to the cutting Liwanag. Speaks himself through. Beautiful move from Russell. Maganda ang laro nitong batang to. Maganda ang Liwanag para sa kanyang puntos. Every ball possession, pag nasa kanyang bola, automatic para talagang nagliliyab Oo. Nagliliwanag ang ring para sa kanya. Padilla, ito na hinahanap mo, partner. Wow. Ito yung kalmadong batang ito Ito yung mga kalmado pag tumitira parang unconscious siya Nakashoot na siya, parang wala lang. Okay, sige, lalaro ko. Pero yun nga, stay composed ang kanya pinapakita. Parang yung tropa lang natin na stay cool lang, di ba, kung sabihin. Yes. Kilala na siguro ng mga tao. Sino yun? Kasi ito, Montemayor. Barrels his way through. Plus a foul. The Trojan Horse with a hoop in the arm. Good read para kay Montemayor. Napakaganda. Naging veterano ang datingan niya doon. Nakita niya mga nakataas yung mga kamay. Nagkaroon lang siya ng mga Euro step, side step at ayun. Sigurado sumapit, may kasamang foul. At ito, syempre may bonus yan. Ito, partner. Yes, tingnan natin itong lakas move of the quarter brought by Cabling and Holdings Corporation galing kay the Trojan Horse, Rojan Montemayor, the pride of Cebu. So, yun na. Nasa Pampanga tayo, pinag-uusapan natin ang Kapampangan basketball. Huwag nating kalilimutan sinong lumalaban sa sino ba talaga ang probinsya may pinakamahusay na basketballista. Etong mga Cebuano din andirito, di ba? Sabi siguro ni Montemayor. Yes. Kung may Kapampangan, may mga Bisaya, Cebuano. Isa rin yan sa mga kakompetensya sa larangan ng basketball. At ayun nga, napakaganda ng pasa. Nabitin lang yung layup for Tubangi. Welcome back, Tristan, sa lineup nitong Hustle. As Padilla attacks, Padilla gets fouled. Foul is gonna be whistled here on Montemayor. Wala na nagawa si Padilla doon, partner. Kundi lumipad at sumabit na lang yun. Kaya yun, natawagan ng foul. As Jaylee Padilla comes into the free throw line in his debut. Tingnan natin dito sa replay. Sinusukat niya yung lipad niya doon, partner.
Ayun, tumama nga, partner. Yes. Kita mo yung angat ng Padilla, di ba? Yes, kaya nga hindi na nagdadalawang isip siya. Alam niyang ahatawin siya eh. Sa lipad ng ganun talaga may sasabit at ayun nga, nasungkit. At hindi lang nakuha itong bonus na free throw niya. Sayang lang yun for Jaylee Padilla. They're still down by 6 points right here. Eto, dalawang Padilla pala naglalaro. Isang Pads Padilla at itong si Jaylee Padilla. Magkano kaya yan sila, partner? Ay, hindi, magkano. Cebuano tong si Padilla ng Hassel eh. Okay. Ito, Pads Padilla, message sa jumper. Medyo nagkagulo na tuloy sa utak ko. Pagbaliktad ko na yung pangalan. At eto, tingnan natin si Liwanag. Defended by Tubangi. Jaylee from the outside. Knocks it down! Sa harap ni Pads Padilla pa yun. Maganda ang pinapakita nitong tandem nitong Liwanag at Padilla. Very effective sila sa loob ng court. Maganda yung depensa at maganda yung mission nila sa loob ng court. Yes, as Pads babawi. Short nga lang yun. Jaylee with a rebound. Here he comes against Basti. Lilipad na naman itong si Jaylee Padilla. Yes, ganun talaga ang kanyang laro, partner, no? Iaangat niya yung katawan niya at iyoyoyo niya at siguradong ililay-up niya. Pero pag hindi niya na-finish ang tama, siguradong may foul. Napakautak, magaling gumamit ng katawan. Yes, as familiar na familiar siguro itong mga kasinag natin dito kay Jaylee Padilla. Of course, Jaylee played dun sa 2024 Delta Cup for his hometown, San Fernando, Pampanga. Ang Fernandino Kayabe ka. He was their leading scorer dun sa team na yon. At dito naman, dinadala niya ang kanyang talento sa panig ng Luwid 1. Yes, kailangan niya nito mag-step up at kailangan niyang tulungan itong team na to dahil sigurado kaabang-abang dito siya. At sigurado maraming gustong panoorin kung anong dapat niya ipakita sa ligang ito. At eto nga, tingnan natin. Itong si Miranda, kung makakakuha ng 2-man game at hindi, pininis na lang, partner. Yes, out of bounds. Dito, bola pa rin ang Hustle. Eto, nag-i-inbound. Tingnan natin kung makaka-finish ba sila. Maganda execution. Pero ang dalawang isip, si Miranda. Pero pasok pa rin, partner. Kalmado yan. Hindi naman yun. Ready si Miranda doon. At ayun na, nakakasungkit pa. Oh, good pass by Tubangi. Extra pass to Miranda. Tic-tac-toe para dito sa Hustle. Good setup. Ayun ang sabi ng coach nila. Napakaganda na pinapakita. Pagkatapos tumira ni Miranda ng 3 points, ready siya para sa 2 points niya. At ayun nga, tumawag ng timeout. Kaya dito, lamang pa rin ang Hustle. Kaya meron silang 30 points. Ito naman si Luwid, may 23 points. At ito, sa pagbabalik ng Sinagligasya, panoorin po natin. Ready lang po kayo. Stay tuned, mga Sinagligasya. CJ Buetison and the rest of Luwid 1 are down by 7 points dito. 6 minutes and 19 natitira. At partner, itong laro natin, medyo yung tempo, mabagal-bagal kumpara sa mga alam nating laro. Pero grabe naman yun galing kay Liwanag. Liwanag pa rin, partner. Kakaiba tong batang ito. Ayaw tumigil. Gusto magpakitang gilas para dito sa mga nakaputi. At ayun! Bawi naman dito itong si Dwayne Miranda. Iba yung kumpiyansa na Miranda ngayon. Last game, partner. Para sa akin, partner, kasi last na cover ko to, medyo off siya, medyo alanganin siya sa last game niya. Pero ngayon, gusto magpakita sa kanyang coach. At kailangan niya mag-step up dito, for sure. Yung last game na kinover nating laro, partner, di ba? 19 under yun, mga kaedad niya. Parang sinabi niya siguro, pangit laro ko sa mga kaedad ko. Sige, sa mas matatanda ang kalabang ko, mas gagandahan ko. Mas impressive yun, di ba, yung pakiramdam na yun? So kaya pala ganito ang linalaro niya. Kumbaga, depende sa kalaban, namimili itong batang ito. Aba. Pagsabihan bigla yun ni Coach Deno kung ganun nangyari, di ba? And yung turnover there, buti na lang natapik nito ni Basti Reyes yung bola. Ball remains dito sa panig na. Medyo matangkad dito itong Reyes.